So di ba nandito nga tayo sa CF Moto? Mawawala ba naman sa listahan ng iba vlog natin for the day ang NK400? This is where all the hype came from, mga Chappy. If you can still remember the time na na-launch ang pinaka first generation ng NK400, pinagkaguluhan natin lahat yun. Actually, almost the same year na lumabas si Bajaj na Dominar 400, nilabas to. And if I were to choose between those two bikes, I would go for this one. Kasi bakit? This bike uses already a two-cylinder engine. Diba? Two heads are always better than one, mga Chappy. Kung if you will agree with me. And this is, by the way, the 2022 model. This is the black and the white edition, but I am digging the white one better. Diba? Ang ganda nung pagkakaplasta nung pearl white na cowling niya dito sa bike na to. Shit. So, hindi ko na to gagawa ng montage, mga pre. Let's do the marination mode. I will let you guys enjoy how this bike looks like. And gustong gusto ko talaga ang kulay na to for the NK400. Damn, bro. Ito na. Ito yung isa sa Joe Marie, mga chaps. Ito yung tinitignan-tignan natin, di ba, usually. Main goal naman kasi natin dito, ako especially in my personal opinion, ako kasi kung hindi lang din ako makaka-highway, pag nag-upgrade ako ng motor, I would rather stay using my 200cc beauty there, si Yen. Yeah, there you go. But of course, this is my story for my upgrade for a 400cc bike, and this is one of my option, to be absolutely honest with you guys. Damn. Ako, in my opinion, I think CF Moto did a great job for the NK400. So alika, medyo pag-usapan natin ng konti ng in-depth. Na. So pag-usapan natin yung mga bagay na gusto ko sa motor na to. So, of course, kagaya nga nasabi ko kanina, naka-graduate na ako, kung mabibili ko itong motor na to, naka-graduate na ako sa single-cylinder engine. Ayan. Kasi naka-two-cylinder engine na yan. Tapos, naka-floating na this chrysanthemum disc brakes na yan, mga pre. Yan, nakita nyo naman. So, bakit ganyan yan, Chap? Kasi it dissipates heat better than yung mga, kung mapapansin nyo yung mga solid na disc. Mas madaling uminit yan. This one, hindi sa sobrang umiinit kasi mas nadidissipate niya yung heat. This is using two different metals. This is solid metal and this is aluminum. So, it's hitting two birds in one stone, no? In my personal opinion kasi it's light and durable at the same time. Diba? Then, ito mga Chappy, gumagamit na siya ng dual disc brake sa harapan. Dual channel ABS. J1 na caliper. Ako lang in my... Siguro mas maganda kung naging radial mounted na to kasi axial mounted pa rin siya. But that's not a deal breaker, mga pare. Still, that's a dual disc brake sa harapan. So, that will compensate, no? When it comes to the braking power ng NK400. Tapos, ayan, steel braided lines. Sad to say, medyo ng ano pa rin siya. Telescopic front fork. In my opinion, siguro maganda to. Mas lalo kung naka-inverted forks na siya. Diba? Pero, ganda pa rin. Gaya nga nasabi ko sa inyo, isa to sa option ko, sa pinagpipilian ko when it comes to upgrading for a 400cc bike na magagamit ko sa expressway. Tapos, this is the brakes. Damn. Tapos, syempre, naka-TFT display. Mawalan ba ng TFT yan? And what I like about this from the previous generation, kasi nga, di ba, napansin natin yung previous gen niya, yung first gen, naka-halogen bulb pa. But this one, the 2022 version, naka-LED na siya. And of course, liquid cooling. Diba? Tibay. Laki ng radiator na, mga chaps. Oh. Diba ang pogi? Naman tayo, mga kapatid, sa rear section ng bike na to. So, ito ay gumagamit ng J1 single piston na caliper for braking using CST tires. Ang size na ay, let's check the size. This is 160 by 60 by 70. Nakita nyo gano'ng alapad dyan, mga brad. Halos hindi ko madangkal actually. Yung pandangkal ko hindi kasha. May labis pa. Diba? Ang ganda ng tires nito. Tapos ito yung kanyang rear end.
Ang pinaka-favorite part ko, itong kanyang tewop, mga brother. Kasi pag nag-fender eliminator ako dito, wala ka na makikita mga chap, kundi itong straight line na yan. Giving you more depth when it comes to the overall looks ng bike. Tapos, another one of my favorite when it comes to exhaust system, underbelly exhaust. Gusto ko yung setup na yan. Bakit? Yung weight distribution ng bike, much better kaysa yung nakalabas yung kanyang exhaust. Diba? Halos nandito na lahat yung mga gusto ko eh. Tapos, ito pa, side mounted yung kanyang monoshock system for the rear. And, ganda. Check on the seats. Seats are... This is a naked sport bike, mga pre. So, the foam is... Hindi siya ganun kakapal. Pero, still, malambot pa din. Diba? Tibay. Okay. So, ito na mga chapi. Ito na yung pinakahintay nyo. Let's do the pogi check on the CF Moto NK400. So, punta ko sa side na to. Pam. Hindi pwede. Hindi ako kasan. Aray, aray. Ay, grabe. Hindi yata ako. Hindi ako. Kailangan ko na mag-diet, mga pre. So, tatanggalin ko lang itong bag ko. Aking waist bag. Kasi siya yung nagiging reason para sumabit ako. O, huwag ka malalaglag. Wallet. Andyan ang panggatas ni Bunso. Yan, sarado na. So, let's do this na. I barely fit in there. Pogi check for the NK400. Okay. So, for my height, I'm 5'7". Normal Filipino height. Hindi po ako pandak. I am slightly tippy toe. When it comes to weight, kasi maraming comment for the NK400 ang sabi nila mabigat. Ako, in my own opinion, tama lang yung bigat nito for a 2-cylinder engine. May ibang mas magaan dito, kagaya ni Assassin 400 ni Bristol. 2-cylinder engine lang yan. Pero, ito kasi pre yung bulkiness niya eh. Yung lapad nito. Compare mo kay Assassin 400, eh, hindi ito magpaparehas eh. Mas malaki itong tignan, compare mo dun sa Assassin 400. Yung Assassin 400 parang, kung hindi ka marunong tumingin, baka mapagkamalan mo underbone. Masyadong maliit yun. Yun din yung disadvantage na nakita ko sa kanya. Though, maganda rin naman siya, kaya ka nag-big bike kasi gusto mo malaki, di ba? And, meron din kasing advantages yung weight. Kung mas mabigat yung bike mo, pagdating sa higher speeds, mas stable yan. Unlike, medyo magaan yung bike mo, mas mabadali kang padparinahin. Diba? So, my sitting position here. Ayan, ito yung sitting position ko. Kalmado lang. Upright position, walang sub-sub. Medyo slight sub-sub lang. Kapraso, halos hindi mo mapapansin. Magbe-bend ka lang ng konti. Overall comfort nito mga chapi, pagdating sa upuan, di ba sabi ko medyo matigas pag pinindot mo, pero pag nakaupo ka na, okay na. Hindi rin naman masyado maipit yung betlog mo rito kasi upright nga yung position mo, hindi ka tinutulak nung gravity papunta rin sa tangke. Tsaka, ito nyo to, bibilang ko lang to ng tank grips para hindi dumos-dos yung aking katawan papunta doon sa tangke. Diba? Minsan kasi napaka nitpicky natin eh. Diba? Hindi mo na tinetesting. Alam nyo, napaka-importante. Bago kayo bibili ng motor, kung kaya nyo itesting, itesting nyo na muna. That's how it looks like when you are sitting on the NK400. So, ito yung kanyang mga buttons for riding modes and things like that. Here's your mode button. High and low beam, horn, signal lights, turn signals. Ito yung iyong kill switch. You need to put it up there. Kill switch. And then... starter is going there. And of course, hazard light. So, kung mapapansin nyo, ang levers nito ay adjustable na rin. Ayan. Kabilaan niya, pre, ha. Kung mapapansin nyo yung vlog ko about Yamaha, most of the time, ito lang, yung kanilang clutch lever lang yung merong adjustable. But CF Moto is giving you another option here for you to adjust your levers on your brake side as well. And of course, kagaya nga nasabi ko, ito ay naka TFT display na. O, diba? Sangka pa.
Alright, so ito na tayo sa favorite part nyo mga Chappy. So for this year, 2023, but this model ng motor na to is 2022. Ang current price nito ngayon ay 219,800 pesos. And yes, you heard me right. 219,800 pesos. So add ka lang ng 16,000 na two-cylinder engine ka na. We're comparing this price to the Bajaj Dominar 400. And this is far bigger than that. Diba? So, kagaya nga nasabi ko, pagdating sa options ko when getting 400cc na motor, kasi talaga, aminin natin, yung 400 categories natin dito sa Pilipinas, yun talaga yung pinakasikat. Kasi, gawa nga nung lintik na 400cc rule na yan. So, yan. It's up to you. Ganda, diba? So, isa to sa mga pandagdag sa confusion ko. To be absolutely honest with you, wala pa po akong pera para mag-upgrade. Pero, this is one of those bikes na tinitignan ko. I will make a list of those bikes. And like a week or two from now, gagawa tayo ng list from the 400cc na na-encounter ko kung alin doon yung mga, doon talaga yung pipiliin ko when it comes to a 400cc upgrade. Personally, for yours truly. So, yun lang mga Chappy, na hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa. Hindi natin pahabain itong vlog na to. Meron pa tayong isang bike coming from CF Moto na i-discuss. Ito na yung pinaka-jomary mga pre. At inabang-abangan ko talaga to na ma-feature dito sa channel natin. Ito talaga yung dinayo ko rito. So, stay tuned mga Chappy. Bukas, ipapost ko yung video na yun for you guys. Okay? So, yun lang mga Chappy. I love you. God loves you. And I see you guys on the next content. Ciao!